ng kilo, makalungko. Itong asisit ng kilo. Ito po makalungo, wala ka ng tinapay. Kamuntay ka lang kamuntay. Kapatag na na kapatag na lakatan sa luto. Luto na nakatan? Ay, po. Kaya sa pamawal ka. O na, kung antipawag yan. Kaya din nagsisikat na luto mga technique. At mga ito. Kuko na lang ang makapito.
Ano yung ko yung makalit mo? Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
binuko ko doon. Asa ang aking nalabag-labag? May pila yung gym. Ikaw, babe. Ha? May pila yung gym. Yeah. Sinagap mo. Ang gym na sabi ko eh. Hindi mo yun. May code. Ha? Meron mo pa code. Naman siya, natin mo pa code. Ang bago mo pa code. Sa ko naman kita sa ko Ganun lang ang pagkawa ay mga Pabuli na
Binirit yun eh. Hindi ka binirit. Wala ko na. Binirit yun. Ah, kaya nagpupunta ng mga balansi. Pero ano mo ito boy? Mabalansi ng pagkama. Siyempre, ano? Magdain eh. Siyempre ba? Hindi na ba pakatindi? Hindi ko ba nung... Ginagawa rin ba yung nagiging bulirin ko? Medyo, bago ko pa rin sa Nadurog kayo ni Tinder. Red. Yun. Ha? Ang sarki ko. Mga kamatapos sa isya. Matapos sa isya. Masukot mo. Ang tabi ba tatlo ako? Wala ka na. Di ba yung ano kaya ako? Lagaw ko na yung tray. Pakakipag mo ako rin. Ay, yung kasi mayip ka. Baka naman mo. Kuray ka lang para mo sa inyo. Hoy, papayag ka daw ako ng ganito. Ako yung pinako mo. Dari, tawa na. Makat ka ba rin, no?
Pares mo ito ng import ka. Ikaw ba is ko ba piano? Kuya, yun na doon mo. Diba, mag-ipon din. Woo! Shit! Ako, atake ito. Ace pag ako. At sila, Pila ka na. Oh, uy. Dito na yan. ako na ba ito? Hindi, brother mo. Pero papatagin ang brother mo. Kay mama, bro. Uy, nagagiro na. Ako na pakuha. Dede, ano ang binakar mo? Tayo, mahal na kata. Buda, batag paras, batag. Marami ini. Open Huni, titles ka, boss. iyan, Ha? iyan. Hindi. Hindi. Ano, nag-ibig ka? Tama lang, mga kailangan mo. Hindi ka talaga makaiba. Magkatamado dito. Karam na kita receipt. Ito ba? Ano da? Kung may kadaan nalilibong. Sabi mo na lang. Oh, pada tulan naman sa Oo. Baya, isa na. Ade? Oo. Okay lang. Bukay, ako na sa mga dito. Pagkalit ka. Dati pa, ang password. Gusto ko siya. Alam mo na dito.
Baka kayo nakasit na doon. Siguro ka wala kang siguro kung kasanta ka. Ano, wala na sabi ko. Pag na kayo, ano yung model? Kailangan ng ilo. Walang iya, buo para di ka karo. Kailangan ng ilo. Sige nga din mo. Bombon! Kasi ano ba pala? Ano ka? Hindi ko. Eh, maris. Sa may kantis na namurag, ko ba dumbol? Love ko?
Namasip ko yun na Carl. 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 Siguro walo. Wala. So, ito lang gada. Tingnan ka yan na. Siguro ako nito. Ito na ito. Tibag. Ay. Sorry, kung wala ako dito sa kalabaw. Ako ay dahil yan. Kumakalit lang, hindi na nabawang ka kung sabi mo. Pares lang lang, matakas na lang kumakalit na ako. So, bakit ako magsalita? Kung na ako, pero labas ito dito. Parang mas. Oh, ako kamusta? Ikaw na anak ko. Ha? Ikaw na anak ko. Plano? Meron. Pangit na pa yun na ito. Ayan. Kaya pala siya nag-video garden. Pero pa, Ano pang about ito? ano ka, udyang ka magagita sa Bebe, ipapakarit ko sa neto yung mga sinungan. Walang tindahan pa mga sindahan. Oh. Ako. Tanong siya sa bisilang barang sa Sudah daw kang anak ko. Warangan dito. Sa ano pa po sa mama niya? Asa? Dapat ang sa tapos na mapapaglas sa salat na. Plano nga niya. Hindi pa nag-isip. English beliefs. Ay, nako! Ay, nasulit na ako. Matex na sa nada. Ay, iya. Dapat mag-cross-lead. Dexin na ko naman sila. Isay? Sudah mo tama ma. Pero pambala ka siya. Punta din nagkaroon magpinkadumatak na. Sa ibon? Oo, ate. Kapag ikalit sige. Ako. Okay, sudah mo tama.
yung kabang ito. Kasi saan man sa nagkaroon ka? Ano oras na? Alas yung Hindi ka na, Diding? Lang ng kape. Iyan na to. Ako. Birthday ba yan? Ako birthday niyo. Kagusto niya. Duloy niya! Pati ka ba nga? Oo! Pati na lang. Ako'y. Kaya yung sa ako bagaw na ginito. Kaya. Aba, kanina dyan. May ear cut, may cut, kaya mag-iisip ko. Wala na kayo patan mo. Parang Ano kalo. ba ako dito? Birthday. Ano na inyo? Yung yan, ano yung kape? Live na lahat. Wala ako. Palit. Eh, mo tigil na lang. Wait ka. Wait. Sige ka rin. Bakit na? Ha? Sige. Natin kami. Parang sa kayo nagkakapilig. Sino ba gusto? Bakit? Ganito na. Bakit? Kanina pa nga dinatuali. Kahit pagkalagtalong pambaba lang. Ay, pero pinamautas ko. Correct. Hindi ko gamitin na yun. Being across the world in Dell offices, out of the office you're in, you get to Ang ko know naman what's sa top. Hindi ko lang nagkaroon. Kaya pa kawan ni paganda. Rani ko Ilong ko next. Ay, pero walang party ko. Password. Hindi ko makagam pa kawan. Simple, bullshit. Ano? Pagbalik na mga nag-vlog
kailangan ko rin yung babe. Ayusan na mo lang. Yung ginagawa dito is tama lang yan. Anak, magi ko kiraray. Hindi ko yan si ano na magi ko si Uruboy. Ang 21. Kasunod na ba ito? Ang 21. Ayun, sabihin na ba lang ko sa bagay? Alam ba lang, bakit ako lang, ano po? Amo, mapalo! Sige ka na sa Kuya Ber! Actually, for on! Ay, for on? Ayun ba? Balik sa sabi. Iso na ito. Ano? Ano? Walang iya. Walang iya. So, naulsit pa rin sa gapo. Walang hiya! Walang hiya ka ba? Wala kang hiya sa akin. Ulul! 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 Ayaw! Iwas pa yan. Ikaw, wala kang hiya, pre. Tama ba yan? Bubo ka? Ha? Oh. Sabi mo, Bubo kang bawal ka? shit.
Yes na yan. Ikaw. Kuling para kami. Kay galak pa ako. Pagkat na naman, hindi ko nag-ibig. At nasa Nagang parang gano'n yung pusa. Sabi ko na ito. Headshot. At wala nang bala si Bay. Ano yun? Ibon? Ibon kulit sa ano? Nice ka na. Mapaganda naman yung isipan sa mapaganda sa direksyon. Oh my God! Wala ka ba, Dray?
Ayun na sa kape. Yan, sa baso. Yan, dyan. Pag na-idin, yan sa istante. Hindi niya ako sa kagana kang plato. Computer 4 connected. Computer 4 of the previous version. Sahod daw available na sa yeah. Iba mo. Anong oras? Nandito kayo, nag-post so
Ay, ano ba ka dyan? Tuloy sa akin. Yung pamanaw.
Nasabis na to. Okay, man sa to. Dito na sa Bago niya ako. 20, Okay, man sa to. 7, Sobrang ka. Gato. Gato ko na siya eh. Una ako dito. Nakaspek ka? Out na sa wala. Hindi na lang kami ako kailangan sa kawakan. fine. $1. Have a nice day. Nakaspek ka? Bakit? Anak ko.
may voices ang pala niya. Hindi nga pala. Kuma. Ano? Eric. Bitin directly kayo.
Gigi. Gigi. Is maputa bubo. Sige, sana ako. Ay puta, ano pala hindi Marcel ko. Napor.
Ayaw. Eh, Siyempre, ikaw na pinilo lang ulo boy. Mangulang ka sa ulo mo. all ka ba? Ay, ang gas private. Balik lang sa pinsan mo. Ayos. Marat ko tayo. Ang dami lang. Inayaw sabi. Dalang ka pa. Ay, namin mo. Ay, namin mo.
Bawas! Okay, Nani. Sarap gawin mo. Yung mga pre, salad na tayo ganun pa. Nagano na ito. Mama? Baka ka. Nakakabigay. Yan. Yan, sa afternoon. Try, no? Ay, yan. Sabi. Pagkita, no? Ako, sabi. Ikaw, no? Ano, ate mo? Ako naman. Sa kapatid ko. Madaan. Sige, nagbabak, oh. Madaan na lang. Ayos, no? Ang gamot din. Ang kanino. Akay ka. Akay kang bata ka. Wala. Pinagdamag ka din mo. Masaya ka, no? Sinabi ka na. Hindi mo na. Ikaw din mo. Yeah.
Yo, sa pre. Kasama sa amin ito. Duwan-duwan. Sa piling ko yung kahit pwede. Puta. Ikaw na no. Sige, baba po. Ay, Okay. May kumisagad ng karoon. Bawas. Panahon na pa. Ihagad mo. Nasa bridge. Si Pinsuan, subukan mo. Baka meron nga yung dito.
Kailangan sa mo. Lagi na, sigaw. Ayaw na kalao. Hindi ko tuyo. Ay, na, yan. Kita na. Wala na si ko. Oo, explain ba't ka nag-quit? Legit ka, no? Siguro, meron na kasi naman nakakitaman. Tumawa. Nagkakalo pa ba? Napanood niyo na ba? Nakatog ka na pala. Magkana wala, no? Kaya mag-try ka. Isa sa to. Isa. Pagpapalit ko guys. Ang gusto nila. Sasak ka pa. Palitan. Ang kita doon sa A. Ganun ako.
Critic. Critic na. Puta. Tapos, ano naman ang kanil Charles? Charles ko naman. Lugis ako. Sunta ka no. Sabi na.
Pakain na maaw. Papa sa mata. Mamaw na. Mamaw na lang. Mamaw na. Ano? Una mo sa kong nagrabat? Aram ko kasi nagkilos sa pangalan na. Super boss. Kasi nagkilos sa pangalan. Huwag na mo. Sabi ko sa inyo kasi nagkilos sa pangalan. Anong wala ko na? Hey! Good. Ay, tenok lang. Robot. Kondok bis. Tenok lang. Gini ko, di ba? Udah, pumulan. Ito na kagad. Ano? Wala may makawat na AI. Hello.
Ikan tubig. Ini. Tubig. Hindi nga naman. Nangyari ko sa tubig. Ano punta ka to?
Ikaw pa rin dito tulungan. Wait. Ano? Diba pa sa room kami? Nagtataro sa ano? Sulit ka na. Ito na. Ha? Hindi lang basta. Ano yun lang? Hindi, alin lang. Nandiyan. Hindi lang puto. Kaya, doon ka na eh. Sumayasarap ang eh. Pero eh, Computer line is still. ito papalit. Yan nandiyan sa eh. Pero eh, baka dyan. Diba nung wapat na. Sabi na. Sige. Tumatak mo na ako. Ay, sige dali. Pag napayo. May press click ang ay. Alam natin dapat ako na pala eh.
pag nagpo-pro. Kaya, sige, bigyan mo. Oh, patay ka na. Sa ano? Ano sa ano? Sa Orde, wala bakal. Sa glacier. Kung doon, nakadali ako. May mga ako, may mga grade, ano ko ako, mismo.
tama niyo. Kaya begitu. Bakit naman taga ka? Bunga na dyan. Ano ka sana? Sa loob. Ano may ano akong mahilig? Ano to? Wala, Richard. Ano wala? Part 1. Anak mo mga tech points pa yun. Okay na mga wolf na.
Kapit ka piso na yun. Ako, isa. Bawal ka. Maganda na. Computer 2 is still
Yan ang tipid daw. Ayo. Tira pa ba kayo? 5. Ang ano ninda, hilaw. Higa ano. Pag lumpiang Shanghai talaga yan, mga piluto. Pag luto, ano yun, yan, itinda mo. Hilaw talaga. Pag lumpiang Shanghai. Diba magayatong lumpiang gulay, tama yun. Nagluluto talaga ito, pigilan siya. Yan, hilaw ang. Ang dayakan. Ang pabigiras pa. Ano, tubig? Masarap ko naman pala si Rose. Kasi next year, Hindi ko maon. Ang bata, bagong pretos. Nilutong. Sa mga cake, iba rin kung ano. Iba rin kung ano. Lahulo. May tira ka. Kaya mo na ko narawag sa kulit. May ako break ka na. Nating ko si Bong, sabi mabalik. Narinig ka? Ayaw, mabalik ka. Anong oras na mabalik? Sabi mo, nakulong ka mo. Mamaya, daan. Ayun, nandito lang kami magkuha. Ganun ba ka mag-ano? Sinabihan mo na baka may Ay, matan, nagdidali ako. Ngayon, ano yung siya mag-observe ako? sige, yun na yung tingnan.
Kami ba di? Computer 2 is still. Bumba. Talaga niya. Imbis na maano. Imbis maganda. Again, the pictures. Tapos ka na ta? Hindi pa rin siya susunod. Ako ko tangin ng pinenit ko ng kuya. Pero, kaya ang space. Ayan. Ay, dapat yan na. Tapos may kita doon. Parang na. Bayad na doon. Marami. Oh. Oh. Binagay. Ako ba dito? Ay, mas bilang. Pero, Ha? pero, Okay. ang alay bilang. Pero, Ano yung bilangan? Dito. Ay, sa magbilang mo dito. Daga. Kaya mo mabilang ka. Kung sarap ka dito sa bilang na tuloy sa tapos hanggang miraro ka ba lang, bilang mo. Sarap-sarap tigas, yung ano mo ka, makakitig ka mo ba? Hindi nga na sa may ganito. Fishing ba?
po dito. Oh. Aray. Sumbit, no? Tingin sa akin, parang pagdating. Oras na. What is also day? Alam ba yan? Alam ba na ano? Linaw. Shit. Diba? Kaya pangalan niya. Ano nga, kamuli na. Ikaw ang baka nakarni. Mahalo, tanong mo ka sa sao. Ha? Ano ba baka nakarni? 200 ang kilo. Ano ba ang laman? Guys? 220 laman. Ang baka sa na? 110. 110 ang kapantay. Kan ang kapantay. Sabi tayo, lugod. Hindi may ano. Kailangan mo, may pigtinda naman sa nung na lumpia. Saan? Ano, patos na, kreto na ka na. Parang kung ganda na kula. Balon mo sana, baka na. Margarine na lang tayo. Episode pa. Itlog. Ubo. Isang naman. Tama mo. Tubig. Ano ba ang hiraw? Sarang agi din na. Ano ba? Hiraw.
Ganda ko hindi naman. Oo. Ano talaga ko na. Ito ba? Ano ba? Ano ba? Hindi ka lang nahuli. May ano? May mainit pa ako. Baka ano sa yung pinagyak yung pag-isip. Kasi gabos siya, no? Yeah. Naman, lima pulos. Ox. Naman. Ano yung makakanda na niya? May, sigagamit na natin. Taritan. Niya. Ganito may tingin.
Ito parang may nas-nas pa. Puta ka lang po, bumapit po. Kulang sa 80. Okay, ma'am. Parang dyan ang Ha? parang dyan ang Diamond to. hindi ka makugulo. Computer 1 is still. Mapaputiw pa dyan. Kailangan ko ang mag-review. $50.50. Have a nice day. Diyan malagana ang buhok. Printer. Natupang naman ng video. Nag-live na habang nagpa-carbo nag-ano spot. Ito sa ngayon. Kunin mo lang dyan po. Kundi. Reply na. Mas pa pala na ganun. Hindi nga sana dinosabi yun. Sana, Sabi mo muna sa akin. ay dahil na nakakuha na ito. Ilang taon mo? Hindi, nag-text siya. Ngayon eh. Ini, 2 minutes pa man siya na. Ayun. Yeah. Kung naman yung pera, dali. Yan, di ba? Laya. Hindi ako dati magpapara gamiton niya na ano, hindi ako tulog ini. Hindi ako gamiton. Iyon. Nasod na kami. Balik na sa nakita man yun.
Yan ang sa puso nila lang. Sa winter. Yan, yan. Yan sa may araw-araw. Holiday season sa pamamalaan. Isa yan sa palagi ko look forward na papakin at ikulam sa rice. So today, let's make lumpiang Shanghai extra special and cheesier.
Ulit. Wait pala. Ay, mama, meron ko dyan ang makatali. Ayan. Tapos, hindi pa ako. Sa wala ka mama. Sa 1? Sa 2? Sa 1? 19. Ano? Have a nice day.
Bisay. Kaya naman. Wah. Nakumpit mo din si Jay. Nakumpit mo rin. Ano da? Ha? Pero Ah, 20 pa. Pero pa yaon dyan.
Ano nga nga ni ano, di pa mo? Ano? Iguan ako ligday. I-send mo na sa now yan o. Say, Kayo, gabi ka. pira. Wait o. 15. $50.50. Have a nice day. Mag-say, pick up si Bebe. Lalo kang tingnan. Si ano ito, babatin ano? Na dyan. Baba, nagpapalaro na. Ito pala. Hindi na ka dyan. Yan, tuloy ko nga. Yun na, pinasa ko na kaya ano, sa computer yun. Ano, 2x5 ang laba niya, ang ibog niya, no, 2, tapos ang laba niya, 5. Wala, unik pala, no. Unik. So, pantulo na pinasa ko pala. Bawal ng inot na duwa. Inibaga. Inibag yung inibaga. Bro, uniyo, inibaga. Bako uniyo, pantulong pin ko. Yan. Yan. Bakuan boy na, no. Yan. Bakuan. Bako pata. Yan, sige. May panaglog si duwa. Tulo na napasa ko. Ikaw pa, may malog pa ko. Yan o, yan na yan. Ako ko takang kadakula na o. Basta 2x5. 2x4. Boy. 2x4 lang. Two by four. Two by four kami. Ano ba ito? Ito, tapos po. Kada ko lang mong ginimanos, ano? Hindi, kap mo pa. Hindi, ito. Sa tubo yung igit, supa, igabanti pandi. Yan. Iyon. Oh. Tapos sa digdiboy, so, yun na, pork na yan. At yun ang laba niya po. Kabalagbag bigyan. Yun na. Iyon, hindi ka ako. Ayun na yan. Kundi boy, duwan mo na sa kung ko, pumbahan. Doon ang araw din. Oo, 2x4. Ito baga, 2x5. So, yun ka na. Subuhan mo naman, 2x4. 2x4 sa boy.
Papiliw ko siya kung akin ang muya eh. 17 spray na. Karamboy. Ah, Aputan. sabi yun, ako man lang po kamba. Gusto doon ang nagsalo. So, dapat pula na, no? 3 by ano, nalagod mo yun? 3 by 5. Yung galing, gamitin mo. Digdi. Pabalikan mo na lang, big deal. 3 by 5. Three na big deal. Yan. Okay, by 5. Kato yung buyo, gibuon mo naman na 3 by, ano yan, 3 by 4. Yeah. Dadalhin kita sa aming mga doon tayo malapit. Yun na. $6. Have a nice day. Wala mo lang ping, ano mga may skinny ping? Long skinny pati, ano mga ako nito pati. Ito lang pala yung skinny.
Yung Dos. Have a nice day. that's open. Open. Did ka ba? Ano yung sa isip ako? Yan. Ay, so, ano yung mga kalaban ko? May kalaban ka to? Previous version. Diba, nagkabawat yung kanyang ay, pakitupid mo pa ka na, dolls. Huwag mo, eh. Nahilo. Dahil.
Pagkaran yun. Para buwan. Tampak. Kulong tray pansin. Wala mo pala ay na pagpala si. Apa? Sino mo sa ano yun? Yay! Dali na. September 28. Sini dito ka. Daro mo to ba? Tangos ko kung ni ako ha. Mabalik siya. Mabalik siya tayo.
Shih Tzu. Madali na masama na. Let's go.
Ay, mga kayo, kapakapis ka ko. Ito po, tingnan. Hindi naman po. Pinabos, sa akin ko. Turun ka lang si Jim. Turun siya. Alis na ko. Iba pa siya, o tala. Ayan na talaga. Hindi kini lagi na. So, wala naman din mo daw. Ang pala ko na. Balik lang. Nakatanbi ako. Ay, marang match daw ako. Sa baba ka kaya. Sa baba ka. Tingali na sa puso. Sekarang ba kami? Ulo lang. Sure. Lahat mahal ako. Harap ba't siya ko? Kaya lang ko na siya. Ako na Rampas kita, be? Ba yun siya? Balak mo. Yun ay para gamit ko sa yasin mo. Gamit mo ako. Sama kita pa. Kabutulong ako ng rekitin mo. Magpadulan din, makadulas talaga. Sino ba? Uli ako to.
So, kung mga shotgun, ang shotgun na. Mura mo dito. Right side ka din. Mura mo dito. Pakiblit na sa ako. Subo. Makasawala talaga kahit na ginamit ko sa rock month na ace is na dao. Gaba? Baso? Diba? Bakit na? Gawin mo ko na ako nakakawag. Ang kamata si Sige. Sa rugby. Orang sini ada ya. Oh, good thing. Marami hindi kami tumingin. Putang ina na. Nagtasamahan ako. Orang ano yan, pe? Orang karos mo? Luwas. Eh. Puta na ako. Ano kaya problema dito? Oh, Kumano, doble naman sa dati.
Huwag mo dyan ako. Sakin mo, oh, gito po. Pag-ibig sa buho, ikaw Nakakabatin ko. Hindi naman, ano ba yun? Parang gusto mo ng bumba. Hindi mo ngiti na sa Madali naman lang ako. May mga kawat. okay na ata to sabi ni Patrick. Coming stay. Say bye-bye to number 1. Oh. Bye-bye na lang. Okay, matami si number 1. Bye-bye na si number 1. No. Okay, bye. Kalau kita draw apa? Ano po at least nabibigla ako ano ko.
siya, mo po to. Patrek. Ano patrek, bro? Patrek? Oh, diwa. Kami itong autograph siya, ba? Ako magamit. Ako. Yung ito, cake lang sa bato. Ba't kami pang ispinit ng apa? Okay. Tama na to. Okay lang. Ano dito? Ano? Ito mo, ang pagkikinig ka sa 1, 2, 3, 1, 2, 3, ano, laging flip ka. Okay. Akala ko ng play. 333 371, 51 61, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, sunod na. Nakaw na, round ang play. Kailan na
Tinanong mo ba yun? Siyempre, Sa labas mo ba? Ba't hindi na night?
Kaya na nga, galit. Ay, focus na yung height mo yan. Focus ang height mo yan. Ako ito pagkakalit eh, ano Ay,
Alam ko naman parang ang kanta ay tayo. Hindi mo tayo kanta nito. Sino hindi pinag-out niya? Dahil video. Ano? Close mo. Close. Puta nga, dati pag-lugod ako. Ayaw ko natin. Wala ito, mamaya naman matito.
para makadyo. May ano ka na? Pambakot ako nun. Hindi ko yun. Isa kuya. Ako na naka-count na ako. Dapat pero. Ano pa nila yung
Kabalo. Ako niya nag... Wow. Stop feeling
ito! Ito na! Ganun ako! Di ba naan? Ikaw maimot yan. Hindi naman gusto yun. Gadan kang hayop ng kayo ng sniper. Oh. Dali, dali! Visit na dyan! Visit na! Patalo na nga yun! Kasi kasi talo yung pangkiriya. Kaya pa, mabuta. Gadan ka. Panalo. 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 Nagkakot ko na sa laong. Binabiyo na gusto na akong lirin. Sige na. Yay! Kaya pa, Juan. Nabawasan ng hinayupa. Sa mundo. Ay, sa likod ko ako, yung papyo. Tulog. Wala na rin mag-ano. Mag-ano. Yun. Hindi mo na ako tingkap. Sige na, magpuno. Reset na lugod. Reset. Reset, reset. Nice one. Reset na, Joe. Hindi mag-ina rin. Ako. Isay. Malakpak ko lang. Ito na mo, Pe? Pe? Tabang! Tugan kayo po, mapyo. Gago! Uy, siya na ako! Reset! Ginagabi, ginagabi! Ito ba ako? Hindi mo kayo ang Taro! Ay, na-invest. Yung. Hindi mo kumalaki.
Mute na ba ang nasingin? Red. Utawanan pa ng ulo! Oh, nakapilo ko. Sinjay, nakul-blocks. Masyado ako kay Black. Ginamit. Malimit.
Terus, balikan ka ano. Ano? Bangus. Open lang. 14. Open. Pero. Ang saba ko sa talingan ko. Balikan tayo sa ano, sa dati. Create account na sa nanay. I'm not active. Ay, may sarapin o may sarapin kasi yung mga pictures mo. Nama ko kamo niya postalo. Yan mo yan nakakana mga account may lapa. Yung ano mo pa. One day. Okay, yeah. Ewan kita Really, your face, really? Really, your face is makaadyaw. Ito nga. Ako. Inas mo nga mo. Ano? Tumagi ka pangayot ko. Ano? Kuha ng gapo. Kuha ng gapo. Balik dito sa katulad niya. Lalo mo nga. Tikpok ako baga. Tikpok ako. Body ko. Ini yung sindi.
Kinayin si Pula. Say mo. Nagkumain si Pula. Sabi ni Pula. Ano to? Sisin, ako nga yung May ka na ang feeding. Ako na sa sabi. Tapos yung baba kami pag-ibig. Botog, nagsalsal ka ba? Nagbaral sa Facebook. May tawag ka ni mama. Kano gibo no sa taong Wala. Nabubuo na nga niyo na. Matabo ako. Matabo. Ano ko sa iyo daw? Ang ino kang pantag ang imo niya ay lang. Ano kaya daw sa awal ko? Na yung ka kanya na kung lako na. Dati ako yung Matik nila. Ako yung Yo, Ivan, wag na ako duman dyan sa studio na may divino pala. Nagkado mo kung ano. Mano ka? Maday. Mano ka? Maday. Ano ba? Kasi naantog bilay. Mataba. Si Jordan. Laman ko ako gano'n kayo ko. Ay, na. Hindi ka masarap na. So, hindi ko. Hindi mo sa magayon. Basta. Hindi mata-bata. Hindi ko nga. Tsaka bilugod, tsaka bilugod. Yan, binayari ko. Bako sa nagkakaroon ko. Sobrang nagkakaroon ko. Sabi ang nga kaya nung adyo na harvest. Ito nga yung pinala ito adyo. Dali na ka to. Gala ka. Ganun ba? Ay, di, mga daw ka din ang Piling ko tayo, ladies ng ibo. Hey. Kaya pala pinamatalas pa to. Ngayon pa ka. Walang alas to ito. At doon ko lang bago kagkamabistik ko. Ayun, parang bilog mo ay parang ganyan. Hindi ako lang kayo. Uy! Wow! Rebati. Sarap pa. Ayun. Ito na. Ay. Mamatatay, paras ko. Nakakatawa ko na wari. Bata ko lang ako mawawari. Ganyan ang kakatulog ko daw. Oops. Ganyan yung kakatulog ko so. Hindi ba? Sige, ano lang ba yun? Ano lang ba yun? Mo. Ay. Naghanap din ang botawan. Sa panagin. Ay, yung kalas stress. Ano kay boto na? Ano si sa kalasa sa ano? Iniban ni tingnan sa nandoon nag-aaral ng kami din na aming kanalawan. Ano ba yun? Sa panaginip, di mapapagod. Boy, wag ko lang iniwala mga, oy, pagod po ito kanayo.
Really, your face. Jerry. Sorry. No, Jerry, your face. Ay, ano ba yun? Ano, Breno, ba si Robin? Babayan, nagkilig. Ay, po. Ay, ano. Sa panaginip na lang palagi tayo'y masaya. Araw, nag-retrip pa naman ako. Ano si Juna dyan sa loob na? Man, sabi ko. Na, Toothpick ka nga ka, maglingaw ka nga ka. pati ka ngayos ka. Sabi ko, mapay pa ako. Tapos, teka pa nag-iba. Sige, kita ng sarap. Baray. Uboy. Pare. May nakapwede mo? Magkano tingin mo? Yan bawat isa. Isa man lang pinapress. Isa lang. Pag sa masod, may isang mga inyo. Alisin mo yan. Ganun ba? Ikaw yan. Ano yan? Ayun yan. Para sa kinap na kanina. Yan lang kinuha mo. Sayang kasi Kung pati yung maringan sa payo. ganyan. Ewan ko ito mas. Pakinggan ko ito. Ay, dyan. Ano ini? O, dyan. Ano yung nasikaso na? Ay, ko man talaga. Ano? Ko man talaga. Anak makakain. Ano? Matang kasi. Maganda. Never talaga ko pa wikis na malay.
Sir. So, ano po? Sige po. Ayaw. Ah, Sasabihin mo ka. Hindi ka mo din, Saro. Hindi, mawali mo ka mo. Ako ba nung mo? Ikagi ka mo duman. Mataan ito. Ito, sorry, bird. Sabi, Para sa kalihan na kagalakan. Ala, diyan na lang ito. Ay, hindi! Ay, Ala! Yun! Buwak ako. Uli kayo, manali. hello. Kasi may kilpunina. Ako! Oo, kaya may... Asin niya ba rin? Wait. Kapag ka din kumain sa balik, tayo muli. Nasa to. Open ka. Ako din naman. Pwede kaya ano. Walang gusto. Alin na kasi to? Ikaw mo na ako. Masurong ka talaga. Ay, bunga ka. Pabibili ako. Obo, di na ako kagadon. Ako nga nagyan to. Obo. Ako bilang ng paro pa. Doon. Tawa ka. Ano anong room? Parang hindi na daw sa ano? iPhone. Nakatagod na sila. Nakatagod na sila. Di ba sa mga katao? Idol na siya. Ikaw lagi mo. Ano is napira? Napira na. Kuya, pa sa paborito kong snake or mahaloy na magpala. Ano ko sa
Ano, 22. Ben! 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 Magnet, tuloy ko na yung link. Ilas. Yung ilas. Ilas nga, iso sa badil ko. Oo. Ikit bati ang badil. Ikaw na nga pinito naman sa ano. Pero bala ko. Ulo. Lamat na ko. Pagkat na ko kuha. Ilipade na ni Norm. Mura na daw kayo itong height ito. Dipay! Meron na ako.
karong sa tanah den ang irilingan no, den ang irilingan na, den ang irilingan na. Karong sa tanah. Sa tuloy-out! Open mo. Ako yung nag-isa na to. 5, 7. Have a nice day. Ding, itra, ding. Ito ko lang. Oo. No, nagkumusod. Ito, ano ko ito, ano. Hindi ko kayo naman. Ganda na ito dapat. Kayo na dapat ito. Kayo ko lang dumo. Kung sa ta, seton sa ro. Password na password. 1, 2, 3. Kira lang. Nakalaba ko siya ito. Sana 1, 2, 3 man sana. 22. Wala po piso. Bili ko si Didi na ito. Hindi nga na si Didi mo mga kalaot na. What's up to? Basta. Ang lousy to. Ano si Didi? What to? Ganda na dapat ito si Didi. Ingat na ito.
Yung ano pa si Diding, naabangan ako. Meron ka nga. Ay, dogs. Yung pala nagsiling na nabuhay. Totoo, sigod. Sa ano? Yung Yan na. narutan ako. Hindi ko na dapat ito. Hindi ko na dapat ang atin si video kayo na matakaso. Ako lang agad sa'yo. Dito ka naman ko. Ayun, nabanda pa naman sa pares. Kananay ka pa niya eh. Musik dito. Parang mga sigaw nga yun. Puta nga, sa kuya na sa ng cake. Ang pasali. God. Puta nga yun. Likod ako nito mo. Tao. Likod. Yan. Pero, sa tulay. Sa tulay na jalan rin. Likod na. Bakso, box. Nanonood ko ko ta. Nauro. Ito nasa likod. Tingnan ko. Puta nga, dadaan ako sa ito. Para na imata. Sulit ko na ang gamit ko. Harap maabot na ako ni Dede. Yup. Tapi, sa kolok na, open. Kitchen file mo. Patanol pala. From 22, password 1, 2, 3. Hindi mo muna ako nakalabas na. Yung pa na.
Hindi. Ano ka rin? Ang pito. Ay, ka. 22. Dito. Narot, abot. 1, 2, 3. Abot. Panginoon kami kiki. Oy! Ano ka nainoon? Magkatay ko pala, ano ko, kaya ka, mantay bini. Natatakot na batan. Dogs, Yeah, lang. napatay. Yan na! Yan ba, das na ayaw, yan. Saan? Lagyan na! Stephen! Tatanong. Masang time. Tira-tira ta! Pwede ka nung ulitin sa anong time. Dogs. Ikaw lang din. Gigi ko na. Diyan ako na na. Kabangan ka namin. Mukunato naman. Likod mo, May! Superman, kahit Saan ka tumumba? Ikaw magkakatang dahil ano dyan ba yung next mo? Wala dyan. Revenge. Saan yung bansa likod? Kasi bakit kami lang? Ikaw ang kausarang. Alis ko ba kayo? Alas 4 ka madula? Alas 2 mamang ka. Alas 2 ako mamang ka. Alas 2 man ako. Tapos masing kami ko lang kita. 25, 24, 28, 24. Saga ka mo, pwede naman dito. Kaya naman, kami 24 kasi ba pag, Bisa-bisa ito. Uy, ayaw pala si ano nga yung... Nakupat ka nun? Woo!
pa palang dinig. Tatarang. Have a nice day. Okay. Okay ka. Likod mo, Mel. Oh, Ah, wow. ginamit. Nakita nga dito ulit sa Facebook ko yung mga balik na itong mga oras. Mga galing na maraming guys talaga. Nalula ka. Naman. Kulog na ulo, ah. Let's go. Ano, ginawit ko. Ginagilid na rin. Tayo. Iminugol ko lahat ng oras para magaling ka ng Ako ba dahol langit? Wala sa mata. Paro. Mata sabi ko, wala sa mata. Imbal sa mar. Imbal sa mar. Imbal sa mar tala. Imbal sa mar. Ay, ba? Hindi na. Wala ka kuya mo. Abot ka. Kung saan ka na. Saan nga. Abot ka. Pinabot ka ba? Kung dito ako, tungkol pa kayo. Hindi, pempenay. Ito pa. Kuya Ilan! Ako man! Nagsusuryo, kasi di mo na magdala ako mo na, Ben. Kita mo na nag-uno. Kaya. Wala. Wow, gusto. Ano, Ben? Ano sabi sa'yo, Ben? Ano daw? Maganda ang banak. Matador. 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 Yan, yan. Yan, yan, yan. Visit talagang ini. Ano lang po ako, Ben? Ikaw po na-visit ko sabi ko ang tapusin mo. Ako doon dapat makawat. Nakapit na ako. Shoutout na. Tapos, masay ka, Ben. Wala ako. Masay. $1.75. Have a nice day. Computer, phone, L, computer, 2, change pieces.
Alin ba ito? Yan kasi. Ano pinagkakal? Sahil. Ikaw na Jo. Kurang pelan war mo Jo. Salamat. Nakabalik magaling sa akin kung ayaw. Ako, ha? Ayan. Pero ano ko kasi hindi kayo nagagamit.
Maling taong mapunta ngayon ako natakot na ibig pa. Nakatutog mo nga ito. Paulit-ulit na lang ang nanapit na ating magkanto palalihan. Malinaw pa namin na punta. Kaya ayoko na nasasaktan ang damdamin. Ano yun ah? Oo. Kick mo ano? Hindi. Natin ka nagabo. Oh. Bubod ang inayupak na di ba?
Ano din sabi mo yan? Masaya si Paul. Alam, kinara mo sa bag mo. What? Hindi ka muna kapaan. Ano? Sinaibutan ako. Ano ito yung maling ang ginamit ng audio? Yan ito. Sige. Yan ito. Okay dito. Okay. Yo! Pindas ako, kagilid na eh. Ano ka na ba? Yes, may mo. Natin mo, may dati kang gawin doon sa picture. Na natin sa limit. Kay Jay. Ano na kay Jay? Uy, lagi ko nakita po. Sana Diyo, ano nga rito? Siya rito. Siya rito sa pagnahiling pag di ka gamit. Okay? Ito kayang hayop na kadanong, ano, sa pagnahiling mag-apat di ka gamit. Pero kung nagkakaroon, dahil, Open ka ba? Pero, Ano, nasama?
Alam. Hindi na. Nagalit ako. Oo. Sorry. Madara, hindi ko makapasal sa kumain. Ang kami sa tawa, ang apat tuloy kung pabayaan. Ako mo to, ayun ako. Sabi ko, Yung mga black spots pa rin. Kung ikaw ang pili, nag-special lang ang dito sa ano, dito sa sa ibabaw. Basang. Oh, sa ibabaw. Account. Ikaw din, magtanong mo.
Say welcome. Oh, baka na yun. Hindi ko man ako. Doon ka matiglan. Besides, 16. Betul gitu. Tinawagan na natin. Ako magdadalo. Ay, ano, kapatid mo? Ay, ba't tinakuha sa iyo? Take a moment. Pwede sa'yo ka. Breaking news. Ano yun? Breaking news time. Yung wala nga ng breaking news na kaya? Yung botong. Open na siya, Milo. Open na siya ito. Paano ka? Parang black skin. Ilan mo sa ko? Ikaw ang naman sila ito. Pag nakapagin, pag ano, ang nakabuti ang
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Skyblocks ko rin. Sana na sila. Manag ka mo. Kaya ako ano, nilulong ko. Dala ko pulusin ko. Kaya nagtataragoran ako pulusin. Ano yun yung magkaroon, no?
kita. Deng. Deng. Ginamit mo, Phil. Oh, virus na. Ano na ko? Virus na dyan, balik na dyan. Ano, Phil? Kung paano ko na? Ako. Si Makong Kabalo. Ano na dyan? Hindi ka nga bawal pa. Nagtataro. Balik ko puros na nga eh. Nagrurulos na. Si Salmo yan. Talo yung mga... Ayan, taro na. Nakakayo na. Sorry ah. Yo. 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 Yeah, wala. Larang palit ka pa rin. Tingnan ko dyan. Ayun, saka mo. May machine ka po tayo. Pag naputulong ka mo sa mga Gamit yung dito. iyo. Ay! Diyan mo meron ko So, may jipin po tama ito naman. May barit. ito yung Dali na! atal. Bakit po? Tikman pa rin ko. Dali. Ano? Uy, yan na. Hindi pa din. Darang ka sa ito. Patuloy ko na. Uy, oh. Yan, dali. Dali. Uy. Ikala mo na sumubi. Out na dyan sa ano. Sa one. Dali mo na. Cho. $1.50. Kawan, Cho. Have a nice day. No. Sa one, ito, Cho. $3.25. Have a nice day. Ayan mo now? Now? Hindi nga ba mo naman? Hindi pa nga natin pa. Kaya mo naman sana. Open sa $100,000 million. Okay. Pag makawat ko hindi pa. Ano na nanay? Paris na ito mo dito. Paris na ito mo dito.
Easy ba? Kita yung line ni friend siya. Oh. Sabi ko, sige ba? Wala, sige. Totoo. Alas. Sige ba? Pinahalik ko daw. Sila to ba? Oo, Jo, mayroon sa magados. Nandos. Ito nga, dito sa mga. Ito na, makakagabo. Sabi ni Panikan dati pag naging president siya, ang dati tayo papatid na. Sabi ni Pani, pag naging president siya, papatid siya ng dagat. Sa Oya, bawal. Magdirig pa kung masira. Itag ko doon mga buhaya. Mga buhaya. May tilagi. Lagi orang daw Padawang aldaw kasi Dito kami kaibo. Dito kami sa Apilo. Sabay ko na ka. Dito lang kayo po. Ano ka lang ra? Deng. Deng, anong ra pa na, Deng? Deng. Pag-rayong ka. Dito kami jo. Easy lang. Hindi na magaling. Ikaw kayo po. Anong rank mo na, Deng? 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 Ha? Anong rank mo na? Sa'yo? Tapos mo na? Hindi mo, God rank. Sige, please. Okay, rank ko gold. Rank ito talaga. Uy. Sabi ko na kung Bruce, kita kayo lumatugan. Sabi ko na ginanagit ko. Hindi magamit ko naman lang tayo. Ay! Naging-case mo. Maganda sa matugas.
Hindi na ba? Talaga po. Hindi ko na shoot girl tayo. Ano, hindi nag-aaral? Yo, mission 10. Luga kong buti. Buka pa. Sinirona ko nga yun. Buka nung, ay, motivahin kaya. Pwede ito. So, ako pa nga shoot ka na yun. Ayun na. Ang hayop na yun. Ang hayop. At nag-chat na pala yung abot yun. Tinuldo ka na kung hayop. Dami na motivation ko na. Mga taga-Pilipinas, nag-training ko. Dito. Walang aning kayo. Sorry na po. Huwag ka na ngayon.
Yes, that's right. Ito mo pa yun, eh. Laban ng iba.
Nagawa ka ng kurot mo. Easy. No! Oo nga. Price, wala pakir.
Baka hindi nagkakaroon. Wala ko niya. Ay, tama. Visit ka, tinimay ko. Tarang ko, ah. Selfie, yan yun.
Yes, mag-mark. Ako na ako percaya na. Kailangan mo na pa. Ito ba ako?
Ano? Tingnan mo doon, manigilig na doon. Lapangan. Maray pa dito. Lapangan. Pinas mo lang. Tingnan mo. Ginagawa ko nito. Gusto na ako masigyan.
No? Ano ito naman kita para sa mga Pinayot ng seminaryo. Parang susunod ko doon. Pinasusigod ko pinaw. Lawat sabi. Hey! No, respect kita. Baba. Sabi mo kita. Wala na. Ikat ko lang na pira. Siguro na yung go. Kung sa kapatot ko. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Sabi na sa wall. Ah. Ayun ang iligo mo. Dati naman manigo. Ikaw lang. May nagkagari mo. Okay na daw ano? Okay mo na ako sundi ko doon. Sundo na ng papel, ano? No? Sino pa ako ang open? Huwag ka mo. May kayang ko. Wala akong mic na mauna. Nausap ko yun. Parang tanong mo. Tanong, okay na. Karol? Patay sa na ako nga.
Isa lang ba? Kabibon. Nag-iamit ko. Bunto. Buliwan. Nagkakakababa akong ay, anday. Bunto. Ibon. Bunto day. Bunto. Napaghabulon. Ah. Dabdab day. Arot. Arot. Ayo. Pataro ayo. Bunto. Arot. Ibon. Ano? Anong go? Wala na ako ayo. Naigba, alibaba na din. Pagkakada. Sabot ka, pure. Buko ka dati. Sabi ba nga, ipakaya rakon. Mapas mo siya, no? Bot kang ano? Pure. Ano? Ano, bro? Mag-iba ko. SMP, ah? Yeah, bro. Dinan naman. Pilapin kayo ka-Martin. Matibay siya mag-stay. Ayaw, wow. Puro yung stay. Unis na mag-stay. Ako ada akong timber kung din po ni ano. Yan. Ay, nakatabo.
Iya po, sige po. Laman loob. Dati sa ito ako nagpilabas na. Sabi ko nga yun. Dati ito po ako sabi ko mas na. Wala na, wala mo. Bubak ako nga, sabi mo. Dati ito kahon yan, sabi ko ikabas na. Bubak yan nga, nakakasabi ko. Saka naman mo sila. Nagkawal. Ay, sorry dahil. Oh, gatas na siya. Ito, may barawas na. Ito. Bubo. Yeah, boy. Yeah, boy. Yun, ito siya po. Sigurado po. Good. Bubong at kibulinaw. Oh, sorry na. Kita ko na nga niya, sorry. Oh! Lula. Oh, natawa na ako mga live. Ako ba't ba natin abang-abangan ito sa mga ayo? Ay, nabaraka. Abang-abangan mga ayo. Katanya kami puso ko,
Dito sa kabarkada. Okay lang. Kaya, batawan mo sa amin. Ha? Eh, nangyayari mo sa tiktik, ano? Ano piganak mo? Hindi mo nakita. Tama mo na piganak? Ha? Ito mo. Ngayon pa, may tao. Kaya nga, nagtatarong ko. Yan, likod mo dahil. Nakanusaksakan ko. Ang dami ako. Ay, ito ang kahit ang dulaw. Ito ang pinagpapalit. Saan na? Nakasaka. Nakasaka no. Dahil pagsasahod ka. Iwakal ko lang. Saka, ano nga ito hindi? Alam sa saka. Ano nga ito hindi? Ano ako pumasok? Sa oras, ha? Doon ka mamiyanda. Pasok ko na ako. Kami din pa. Kami din mo. Lilikod mo din. Ano ba? Ano na ako? Nakakakit na ako. Bumaba ka din eh. Alam mo sa pa? Ay, tato? Tato na naman. Nagsaka. Nagkatan. Lakoy dumi na sa nata? Yan, break roll. Kapit ka mo daw ako sulong. Yan. Huwag kijigan mo lahat ako sa bata. Hindi ako jijigan gamit ko. Paano jijigan gamit ko? Paano jijigan gamit ko? Ano? Sa takong sa bata. Laki na ako. Ayan, nakulong, duwa-duwa kalawag ko. Bumbuang nga yun. Gamit kong balilayo.
Imposible gawin yung gumawa. Ratan. Rata ang bagay ni pagilin mo. Rata bagay buwak ka, rata bagay ni ngayot ka. Ito pa may ka mga pagpupunak niya nga. Uy, yaw na pala na ngayot. Yo, ano ito? Nalikod lang ito, no? Huwag kayo. Nag-wait sa payo mo lang. Nag-wait up pa yun, no? Baba. Ay, oh. Ala ka dyan. Computer phone is still. Kaya pala na ako nakuha ko. Kaya parang ako na ako. Uy! Pera mo, hindi na ako. March, water. Saan? Sabi na daw. Pag inanap mo na, ko. O sa ba, sinusunod ko. Sabay, mas parang ka. Agit ka parang ka. Sorry na yun. Bakit ba kang kaya rinayos ka? March, Rinayos.
ba din lakas ba? Tek-tek sa di ba din? Pagpapal. Sa Luis Barako. Ayaw mo siya. Kaya rin yung napupunta. Tingnan mo lang muna dito. May itong pala. Wow. Pag-relay ba yung ilalak? Ano? Para pagka na. Ulit ang nga yung gawa. Nading! Ding, mari ka ding. Sarang usang ding. Kanya sinayos, no? Lumabag mo. Ata. Nadal ka na. Galis ko. Galis ko. Ito daw, kasi ano ba ito sa dito? Ano ito day? Biyakin sila sa dito. Isa, sa dito. Sila sa dito. Sa pa sa dito. Ay, pag sa truck ka na lang. Kaya naman po. Wala na iba na ako na. Ang mga na po, makakontain. Opo. Ako na nga. Sa kanto. Mala. Ako yung first. Ako yung third. At nasawa, dati pa. At nasawa. 14. Have a nice day. Computer 1 and computer 2 change places.
3 p.m. po. Ano oras na po ba? May inaantay po po kasi ako. Papayag po. Ito oras po yung usapan namin. Wala pa. Kaya ako mamaya. Wala pa po. Inaantay po ako. Sana po dumating. Boy. Kaya ba? Siguro, siguro. Siguro, wala ka lang binasa, diba?
Computer 4 is still. Computer 3 is still. Computer 4 is still. Sila din mag...
Yeah, I'm really big into just like sightseeing, and that's just one place I can go to. Oh yeah, I love sightseeing too. It's one of the other things. So now that you're in some of your interests, let's fast forward 2 months later to social event. Oh my gosh, Brittany, how was your trip to Rome? It was amazing. We saw some of the coolest things. We saw amazing architecture. We did those restaurants we have to go. I'm just so jealous. Yeah, one of like the number one places that I want to go to is actually Norway. I just heard that the scenery is just really beautiful there. Oh, it is. We haven't been, but we have some friends that have gone, and their pictures were beautiful. Yeah, that's why I really want to go. Computer, phone is still. Alin ito? What? Ang galing na, galing. Out na sa straight. Pero sabi ka rin siya. Jumping. Mas maganda
Hindi ako nito ng baba. Ayun, siya sa iyo. Sabi na yan. Sabi sa kuya. Ano yung nasa mo ba ito? Sige na. Gabo na. Okay ba? Kabulot na sila. Computer 3 is still. $27.75. Have a nice day.
Hey Joey, what's up? Walking sa po, ay ka-tray. Sabay ng si Parakon. Dali, hindi ka mo. Tara. Ako kalaban. Sa Nancy. Computer 3 connected. Computer 3 is previous version. Kenapa itu?
Ito. Hindi, may baga to. Nag-garnet. So, open. Ganda. Computer 4 is still.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Magawa mo sa ano, mas ganun eh. Hindi mo siya siya kung ano. Ano yung na? Computer 4 is still. Triple jump lang din ang triple jump. Hindi lang mo sa triple jump. Ay, ikon lang ka na ni Jalen Will. Kumain na. Hindi kumain. Ngayon, mas kinain ko. Kailangan sa kaya lang. Kailangan mo tigbubuhat ni ka. Kahit ano nila, gamit ko. Talagang po ang pangarap ng grupo. Uy, may sound gabi ko.
na ba yun? Hindi ka natin nakakala. Pero lang, bagong sa ano? Paano nga ito nga? Pagpadaman man ako, di ba? Ano, kabilo mo? Nakasayo lang ako. Hindi ko lang siya. Kilita na, kanimo. Computer 4 is still. Apin mo yan? Wala pa na. Yan o, apin mo na paano. Paano mo lang kung susundin. Oh, Chris. Paano nga ito ako? Ano? Yan ako. Kilita na kanimo. At sa rombang. So, alikon! Oo, okay. Huwag nilo doon ano? Huwag distracted. Huwag sisip yan. Sinunod. Huwag mo kong kailing yan. Oh, Big Firefly, room 12. Sinunod namin ito ng pag-sage. Isip siya kung kakalit daw. May ako hindi. Ano? May score na ako hindi. May score na ako hindi. Masyadong yung gamit ko. Wala na kami dyan. Wow. Days in a. Bumaba pa. Pero ibo kung pwede. Uy, tinitan kami mo. Kaya mag- Ano, may garnet? Masa. Uy, ayup yaw na pala.
Computer 4 is still. Buko ka itong magpandak na ito, bulok ka ng pandak. Utang kakal ko. Oh, ano, siyempre ito man. Sorry, dahil ito, ano man. Kinig ka lang kasi Ano, dalawa lang yan. Kulang naman naman ang nag-rock up kasi. Ano? Ay, di ko yan na. Wala man.
Lower. Ito, lower. Lower. Oh, down. Wala na tayo. Rip dapat na ni Warren. Kaya raw. No, parang siya mata. No, ay, so, no, parang. Parang wala na work. Ang visit talaga kayo sa sundo. Kamu? Ito. Yung Bababa ka. Paano yung bulog? More spices. Manipis yung pamyo. Ito. Ayan. Yun na, pa-electric fan mo na. Fan mo na. Uy, pagkara ako. Araw. Hindi na ka nakatrabaho. Yun na. Ha? Pero di mo ba ako naglibo? Di ba ako nagalisa? Parang may kanaglaga ako. Nga dahil. Kailangan ano? Ha? Ano? Binaka? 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 Hindi ka na tayo. Pagkaling kapon. Hindi ka na. Ayun eh. No.
Ano to, masya ka na kami. No war. No. Ano pagpupunta mo? Ano pa lang ito? Ayan, ulo ka nga ipatak na kaya. Ay, ano ito? Uy, ikaw Paano na. pag wala ang magkano? Ano ito? Pinulama o? Ano dito? Oo, nagdadas pa. Sorry, Minas. Ay, nahulog. Ay, ay. Ayo, benar. Ang hayop ka dito pa natin, babe. Hayop ka. Wapa. Wapa.
Ano naman? Utak na mo, anak ka. Mabak ka. Kaso network. Eso, ayos ka? Sa pamain? Bakit natulog ako?
no? Doon siya na, no? Oh! Kailan ka ba? Ate! Yan, sige, tatanda eh. Ay, kaya pag, aton, matyaras ko din pag-upi nun. Pala ka mo. No! Kama na, inuti ka pag ano. Si maano dyan? Si masunod. Ako sunod, matyaras gold, baka man yan. Ano tayang ka pa dyan? Pero ako, pero. Open matyaras gold. Ah, si Patrick. Uy, no, ginaw, no. Hindi nga doon, tigil ng kumpira, no. So, dapat hindi ko din mag-isip. Dapat maging kami isang ano. Kaya ako nandito. Dapat sana. Pero man eh. Oo, pero man eh. Pili kayo. Ano, may sira dyan? Magluto ka ng bunay. Magkaon ka na.
Four. Bini. Teka, ako na mag-ibyan. Ikaw pa na sa nine, para tutuin eh. Hindi man ako kita. Eh, may pa. Al para de biro. Al para ano, nakabalo ako. Nak, ikaw pa na nito eh. Hindi ka lang five. From five, master, ano? Basta na zero. Na. Eh, may bunay pa dyan. Sila nga. Yan di sa loob kang freezer. Sa presa. Sa loob kang freezer. Nakamalog ka? Yan na, painit kan pa. Bukas yun na ang aircon. Dahil. Ano boy, malik ko na ako. Kamalog na ining sa loob. Ay, dagan. Isa nga pills. 1, 2, 3, 3, 0. Ano din? Yung kana, sige na. Sige ka na dumaan. Gamer! Ang balik na lang ka dito. Para makikita talaga.
Ano no, butana, pikit na matagurangan ng baray. Ay ko ako. Picture lang ka rin, mama. Bako. Ano? Video ito. Gigibo nga di siyang ano. Buta. Ngayon, na siya no. Ado man siya sa ano, tamahawan. Oh shit. Willing kaya ako. Dahil na nga ito mga sabi ko din yan ang sabi lang. Ay, po, yung... Para!
Ikaw mong gulo, tamo ikaw. Kaya ginjuin ba ako? Ikaw mong gulo. Hoy, nagre-rewind ako ng kasama. Ang buhay ko. Naman lamang, kailangan mo ako mo. Tingnan mo kami. Ako na din sa kap ng torn. Ako na din sa kap. Tama na nga, intention ko nagpapalit mo sana. Hindi ako din sa Uy, sabi sana. Wala. Bos, bisa ina to sa naman mo. Hindi na kita sendo. Sipon, di ka sipon.
Halimbawa, matanong pa sana sa kayo po. Ulol. Kaya. Yung ay. May patitigin nga, may karikan. Sunay na po. Ay, na. Sabi! Yun na naman lang.
Pambakal na po. Tira no, no. Manggura, ano ito? City. Ano gibuhon mo? Anong merenda lang? Anong miyamang merenda lang? Ano pa din? Ikaw mo. Ikaw mo ba? No, may ka na pa din. Oo, ako na lang. Yun ang ginamit ko. Nakatapos pa rin ulang. Nagabal na ulang pa isang bagay. Sige, pagka mo, talaan, telefon mo, talaan. Sige pa kayo mo. Sige, tayo manahan, piso mo na, talaan. Ito pa dulag. Oo. Yola! Sige, tayo manahan. Susulsat mo yun. Ano? Hindi mo ba? Matay kita. Wala, bawal mag-cheat dyan.
ka magpara-aerial dyan. Ako sa to, tatarama ka ng Jeffus. Ako sa to, Level. wag ka boy. Nata. Okay na to. Evan! Ted, kumpi mga tatet! Alam mo. Parang kali. Baka lang, bangos. 4-5 Kaso yan, chocolate ka na. kapiso. Binodo. Tinunta ka ng piso, tinunta ka ng piso. Oh!
Sorry.